dalawang nagdesisyon na akala ko hindi matutuloy kasi sinabi ko sa kanila na West Buhay yung lugar na pupuntahan namin at wala pa talagang nakakapunta sa lugar na to. And yan, isa pa yung sa challenge ni Pinoy Geek Adventurer na malagpasan ko yung buwis buhay na river trekking. Maraming magagandang pasyalan dito sa Catanduanes. Mayroon dito nga tinatawag na Youth Highland, tapos Pinurong Point, tapos yung Youth Highland sa bayan ng Pandan, tapos yung surfing naman sa bayan ng Baras. At dito tayo ngayon sa Natotoo Falls. Natotoo Falls sa pangalawa sa pinakang mataas na waterfalls dito sa Catanduanes. Matatagpuan ito sa barangay sa Tuyon, Caramuan. Ito yung tinatawag nila na pusod ng Catanduanes kasi bihira lang ito mapuntahan. Ang nakakarating lang dito is yung mga lokal na makagaya sa amin. Meron tinatawag dito na mga wild pig, monkeys, tapos wild cat, wild dog. Tapos may mga malalaking sabako rin dito sa aming lugar. Tapos mga tinatawag namin na wild chicken. Pagdating naman sa river, tinatawag na tangka, isang uri ng isda, tapos igat, tapos yung isa pa, kasito. Tapos ito naman yung tinatawag namin na karakul. Itong karakul na to, matatagpuan dito sa mga malalapit sa ilog, sa mga malalamig. Wala dito sa mga malalapit na barangay. Kaya pag makakita ka ng ganito sa isang lugar, ibig sabihin, nasa malayo ka. Kaya gusto namin i-promote ang lugar namin para mapakita sa buong mundo kung gaano kaganda ang mga natatagong paraiso dito sa Catanduanes. Again, I'm here at Sabloyon, Caramoran, Catanduanes. Kasi nga, nandito si Pinoy Geek Adventurer. Gusto niyang makita yung Natotoo waterfall. Yan si Pinoy Geek Adventurer. I guess he's taking the footage. Come on, let's go! And since I love chasing waterfalls, so I again requested him na pwedeng may isama niya ako sa documentary niya. So I have to take the challenges. Kasi tumawag sa akin si Sergino, sabi niya, punta daw kami dito, meron daw dati. Yun nga, si Sergino at si Ma'am Pia, pumunta dito, pinamahan ko sila. Sa dalawang nagdesisyon na akala ko hindi matutuloy kasi sinabi ko sa kanila na West Buhay yung lugar na pupuntahan namin at wala pa talagang nakakapunta sa lugar na to. And yan, isa pa yung sa challenge ni Pinoy Geek Adventurer na malagpasan ko yung buwis buhay na river trekking. Kaya ako nandito kasi ang role ko, ako yung backup camera ni Sir Dick kasi si Sir Dick siya yung nagbibig-commentary kay Ma'am Pia. Kinukunan ko yung mga magandang tanawin tulad ng yung dadaanan namin. Okay, medyo mahaba-haba ito, no? Okay, so ganito actually yan. Nung marinig ko na there is a Natotoo waterfalls here in Caramoran, medyo na-amaze agad ako and nagtaka, no? Talaga bang Natotoo waterfall ang pangalan niya? Bago tayo makarating dito sa Natotoo Falls, dadaan muna tayo sa mga mapatuhan.
yung first waterfalls, kailangan mo talagang mag-trek at Tapos, river crossing. So, sama-sama na dito eh. So, hiking, trekking. Tapos, mayroon yung tinatawag na rock climbing. Challenging dito talaga yung rock climbing, and at the same time, kasi sabi ko pa lang kanina na gusto kong mag-try. So another rock climbing. Mahirap na daan. Saka yung mga matirik na lugar. Yung mga butas. Sobrang hirap yung daan. Talagang pag once na madulas ka sa katuan, sobrang delikado. Kasi unang-una sa lahat, walang signal dito. Mahirapan dito pagdating sa rescue. Ang advice ko lang sa mga pupunta rito na mga travelers, safety first lang talaga. Huwag ingat. Please, marami kang Mula pa lang dun sa unang falls sa pangalawa, kailangan mo dumaan sa baging. tibay ng bag. You're going to transfer from one place to another place using yung bagging. And dito, mas challenging pa yun kasi vertical talaga yung wall. And then, there's no other way for you to go to another place or para umakyat without using yung bagging. So, ang nakaka-challenge kasi dito kapag hindi ka marunong mag-rock climbing or kahit climbing lang and you're afraid of heights, so pwede kasing mahilo ka. Kasi dalawang bagay yung ginala namin. Yung una at pangalawa. And kaya siguro tinawag ni Kuya Gino na buwis buhay to kasi talagang if you don't know how to trek, mahuhulog ka at yung huhulugan mo it's either batuhan o kaya ay malalim na river. So this is the first waterfall. So yung una, akala ko isang waterfalls lang yan. So medyo maliliit yung mga unang dinaanan namin ng waterfall. So mabato-bato lang. Sabi ko, ito na ba yung medyo buwis buhay? So parang hindi ako na-challenge talaga. No? So I was not yet amazed. Yung pangalawang waterfall, medyo nasa highest level na rin yung pagka-challenge sa kanya. Finally, we reached the second waterfall of Natutuo Waterfall. So, akala ko yun na naman yung last, no? Kasi maganda na yung second waterfalls, eh. Medyo mataas din naman siya. And then, meron pa palang pangatlo. Pang-apat. Okay, now narating natin yung pangatlong waterfall. And then, sa likod ko, ito yung pang-apat na waterfalls ng Natutuo Waterfall. So, kung makikita nyo, napakalalim yung pagbabaksakan. At pang-lima at pang-anim. So, this is the final destination. As you can see, talaga namang napakataas. Pang-lima itong nasa likod ko. Tapos sa likod, pinakang mataas. Yun yung tinatawag na Natutuo Falls. So, yung pang-anim na waterfalls is the second highest waterfalls here in Caramoran, Catanduan. So, kaya napakaganda siyang bisitahin. Unfortunately, we were not able to go dun sa pang-anim. Bago ka
mataas dyan, kailangan mo dumaan dito. Ang kailangan mo lang, gumamit ng rope para paakyat. Sa ngayon kasi wala tayo dalang rope kasi pabilisan lang. So, gusto ko sanang i-try. Actually, I was suggesting kanina kay Kuya James, baka pwede namin i-hike yung other side. As you can see, ito para akyat namin. Kasi that's really very challenging. As we are trekking kanina, natanong ko si Kuya JC, bakit ko tinawag itong Matotoo? Kaya pala ito tinawag na Matotoo Waterfall kasi dalawang ilog to na naghiwalay. So yung isa napunta sa left side and yung isa ay sa right side. So dito pala sa Bicol, pag sinabi mong Matotoo is at the right side. So itong waterfalls lahat ay napunta sa right side. Kaya tinawag siyang Matotoo Waterfalls. Amazing, isn't it? Ang observation ko, kasama ko si Senti plus ng Kaya, kakaiba yung style na ginagawa ni Sergi kasi may iba-ibang yung kinukuha siya ng mga sa tulad ng pagkuha ng magandang yung may mga times na nauna siya tapos kukuha siya pabalik tapos papauli naman siya tapos pupunta sa taas pagkunin niya yung nasa baba. Ako naman nasa ulian ako. Ang dati ko, sobrang galing nila pagdating sa trekking. Tapos, Akala ko nga hindi nila kaya yon yung mga dito kasi mahirap talaga dito kasi malayo. Pero yung nakita ko na gustong nila, talaga excited sila na pumunta dito. Kay Ma'am Sia, nakapanood siya sa challenge kasi kaya niya. Una, nahirapan siya kasi yun nga, bagay iniisip ko na baka maputol to, baka mataas. Pero nakita ko na yung yung purpose niya at ganda din siyang ingat. Masabi ko na physically healthy siya sa kaya-kaya yung mga lugar ng puntahan. lalo talaga kay Sir sa Pinoy Kick Adventure. Kasi yung kanyang gimmick na nakamas. Nagulat ako dahil may question. Akala mo yung hero si Iron Man, kaya kakaiba talaga. Natutuwa nga ako kasi akala ko parang superhero. Kaya, aside from ma-overcome ko itong buwis buhay na river trekking, so nag-request din ako kay Pinoy Geek Adventurer kasi wanna try. So binaro ko yung mask niya and then nag-try uli ako na mag-climb and mag-river trekking wearing mask. Ano ba, bakit ba parang pagdating sa kanya napakadali niyang gawin itong mga extraordinary activities using a mask? Sabi ko siguro sisil lang din yun sa akin. So far, nung una kaya ko, kaya lang lately dahil nga napaka-dangerous, once na ma-misplace yung pagkatungtong ko. Nung paakyat na kami sa Baguio, I have no choice but to return yung mask kay Pinoy Geek Adventurer kasi parang hindi ko nakakayanin na mag-trek using his mask. But it's really very adventurous and I love adventure. Nandito na lahat, rock climbing, Tarzan na transporting, no? So because you have to use the backing of the rope. And then canyoneering, and then of course swim. This is the one na hindi ko pa talaga na to swim and to dive sa ocean.
namin yung lugar namin. Kung gusto nyo makarating dito sa Natutokon, dito sa Barangay Tagloyon, huwag na kayong libre pa, pumunta lang kayo dito at handa namin kayo samahan. Salamat. Hi, I'm Maria Maita Semoresigan and Ay, si Gino Gonzales Castilla. Ako na si Jubin, presentasyon. Ako nga pala si Ate Sobrang, ang mga ginagawa ko, ang habit ko ay gusto ko umakyat sa bundok. yung mga hobbies ko, unang-una, I love rock climbing. And then, second, mahilig akong mag-chase ng mga waterfall. Ang habis ko, adventurous talaga ako. Mahilig ako mag-explore. Ang habis ko po ay isa din po akong TikToker. For trekking, all of a sudden, ang naisip ko yung rafting. Kaya sabi ko, bakit pagdating namin dito, walang boat? And kinatatakot ko talaga, yung madulas ako at mahulog ako sa tubig. Kasi I really don't know how to swim. And that's my biggest fear. Maybe you are wondering, sino ba si Pinoy Geek Adventurer? So he just visited Philippines para ma-explore, mag-circumnavigate here using his paddleboard. Sa Pilipinas, sa mga island ng Pilipinas, okay? And I'm really lucky. Siguro talagang friends na kami. Anyway, I hope that I'm able to overcome yung kanyang challenge dito sa buhay na river trekking. Ayan so sa mga mountaineers, isa ito sa advocacy natin na whenever you see trashes on the mountain, so we have to pick it up kasi para naman ma-preserve natin yung nature. Kaya oh my goodness! Laksa mo! Yan, sige, laksa mo. Finally, yung mga... Thank you. Wala pa pala to. Akala ko ito na.